Sobrang masaya po ako kasi nakasama ko na yung pamilya ko, mga magulang ko at nakauwi po ako ng ligtas po dito sa Pilipinas. Maraming salamat po kung saldi ko sa binigay niyo pong tulong sa amin. Unang amo niya kasi, pumasok siya doon, sabi, uy na maganda. Maganda daw yung trato sa kanya. Sabi ng agency kasi, ang trabaho niya daw doon, magbabantay ng bata. Okay. Saka sa bahay daw, sa loob ng bahay, 5 lang daw. Pagpunta niya doon, ang laki daw ng bahay. 4 na palapag. Saka Okay. ang kasama niya po sir na ngayon doon, nasa 11. Yun daw yung amo niyang lalaki, panagutos daw sa kanya, hinawakan na siya dito sa balikan, sa likod. Sa pangalawa niya kasing agency, employer niya, i-try daw ng 1 week. Okay. Kung maayos daw yung amo niya. Inuuna po, maayos daw. Okay. Yung pangalawa, nagtrabaho siyang mula ng 8 p.m. hanggang 2 p.m. ng madaling araw. Tutulungan po natin siyang makauwi ng ligtas. Tatawagan po natin siya mismo ngayong araw para siya ibigyan ng kasiguruhan na makakauwi siya ng ligtas at tutulungan siya. Sobrang masaya po ako kasi nakasama ko na yung pamilya ko, mga magulang ko at nakauwi po ako ng ligtas po dito sa Pilipinas. Masaya ako na nakauwi na siyang ligtas. Maraming salamat po sa inyo dahil talagang ora mismo talaga po ang inyong pagtulong. Tanggapin nyo, konting cash assistance at may grocery pa para sa inyong pamilya. Maraming salamat po kung saldi ko sa binigay niyo pong tulong sa amin. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota.